بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحابته الكرام، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip no Allah di makinig cisang kaya oras ipmanso oras sa kalalayaman niyo man lagi da iya gawi iya lunga na Kamis tirun di mapamagusay yung mga pagari niyo supaya mga patut di na pada mga suguan o agama tanu agama Islam. Sabab sa kababaluitan mga Muslim na kailangan din sa ikupitang gisaan nagyang kutuwa lalayo niyan mapakatadam so pagari iya na mu'min. So Allah natiya na fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Pamakatadam ka mataan na so kapamakatad matig wallah na pakang gaya guna sa iko miya marate. Ayaro o tinudan mga orip no Allah. Nagyang ko to kaya gira o Allah pamakatadim ka. Ay mana na ya pikitad man ka nagyang ko to katawan ka. Pamakatadim ka so kapamakatadim. So kapamakatadim ati wallah nakakuan sa guna utawa miya marateya. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na mialuin yan sa hadith agyang kutuwa miya kaysa alungan na miya tiruyan ko Mu'adh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu. Tiyana atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah. Tiyana katawan kau anto na ay kabnar o mga uripan si iku anto na ay kabnar wallah si iku mga uripan. Nagu anto na amambu ikabnar o mga uripan si iku wallah. Hatigu Mu'adha Allah wa rasuluhu a'lam. So Allah aku susiugu iya ni mata urun. Tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam haqqullahi ala al-ibadi ay ya'buduhu wa la yushriku bihi syai'a. Aya qabnarat tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. O Allah siiku mga urip niyan na simba niran su Allah panunuatan niran su Allah suisuatan niran su Allah wala yushriku bihi syai'a nagudiran din ipanakuto sa may takbu asyay. Yang kutuwa syairu'u amyaloy na so syay na nganin ipuun sa kayto yan na taman sa kalayan. Ay maana na si ko kababaluin ka at titua mu'min. Si ko kababaluin ka at titua mu'min na Arab ka. So kasuat wallah. Hadap ka masuat ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayad na patuterka na pananggilain ka. O baka pangapanakuto sa may takbu asyay. May takbu anganin. Sabab sa kabnaranan wallah. Kabnar kanan wallah. At kailangan naming gulalan ka kung kababaluin ka at tao amikip turi pansik wallahu subhanahu wa ta'ala. Yan kaya kababaluin ka mga miyaratya na gina ni patuter ka
Gina ni suguan rakaw Allah. Gina ni kabnar ka Allah. Simbaan ka swallah. Satu labus. Simbaan ka swallah. Ada abang ka beluya. Da abang ka pagadnan. Da abang ka ku'a. Sakutwa. Seiku kap simbaan ka seiku Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab sagian ka iya agama na agama ini linang. So Islam na agama asafi. So Islam na agama ada abanian saning-saning. Na dikepakai ku urip Allah. Ibanian semburi su agama Islam. Sadikabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam ya qabnar wallah. Na seiku mga uripan na ay ya'buduhu. Maswiswatiran su Allah. Wala yushriku bihi syai'a. Nagu diran mipanakutus wallah sa may takbu asyay. Wa haqqul ibadi ala Allahi alla yu'adzaba man la yushriku bihi syai'a atau kama qala alaihi salatu wassalam. Ini sumpatun o Rasul sallallahu alaihi wasallam atiyana ay mambu akabnar o mga uripan. Sikukad na niran mana aswallahu subhanahu wa ta'ala. Na sumangat tawa di diran ipanakutos wallah. Natar so kapanakutos si iko simba. Naguso kapanakutos si iko parinta. Kapanakutos si iko hukuman. Kapanakutos ko lang na pitiklas yan no kawyaguyag. Na basta at tawa din yan ipanakutos wallah. Gudan yan ipanakutos wallahu subhanahu wa ta'ala si iko simba. Gudan yan ipanakutos wallahu subhanahu wa ta'ala sa iku kaperinta. Gudan yan ipanakutos wallahu subhanahu wa ta'ala sa iku kakukuman. Na aya imbalasun wallah. Nagyang kutuwa din yan siksaan. Aya maana na paka ketoon yan. Sukat tegumpia nagukat ketoon yan. Sukat tegudaya sa iku dunia na aya mala na sa iku alungan amori. Upama ka tinuditan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si iku masa akya suguon Allah subhanahu wa ta'ala. Na ayakyang buatan niya na mga pagtaw na mga tawa mga tanakuto. Mga tawa tanto irana pagkababayaan nagyang kutuwa di iran di ikapangampit si iku kapsimba iran si iku Allah. Ayap simba aniran na mga barahala. Ugaid na tatarima aniran na suwallah ititu miyadengkiran. Ugaid na simba aniran ito sa ayap panarima iranon na inuiran simba agyang kutuwa mga sakutuwa ako ko aniran. Gyang kutuwa mga barahala ap simba aniran. Kaanirang kon mipapakarani si iku Allah. Ma na'buduhum illa liuqarribuna ila Allahi zulfa. Da kapsimba amikiran at tigagyang kutuwa mga musyrik. Inuntabu na ang kami niya na mapakarani, ang kamiran na mapakarani si iku Allah sa kapakarani. Sa mananan mga bangsami, nagyanan ipatot ku muslim. Simbaan yan su Allah sa tulabu sa simba. Nagyan kaya simba, nasusimba, akalalama na mga simba. Agyan kaya kasimbayang, yan kaya kasidika, kandiaka, yan kaya kapne haji, yan kaya kapusa. So, 5 rukun na Islam. Nagu, din kami panakuto so Allah sa iku kaperinta. Ay mana na ay patut ko urip no Allah a mu'min. Na baluin niyan so parinta niyan si iku Allah ay pungungunutan niya na parinta. Na parinta mababaloy ayak kukuan yan pagilan yan kukaw yaguyagyan taks cek ko pangitaban yan na sa Quran o sa hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Gukailangan ko urip no Allah di makapagapas ko hukuman na salakaw ko hukuman wallah. Kagianan iinipaliugatun wallah. Gianan ibiyalwiron akabnar simbaan yan su Allah. Penunuatan niyan su Allah.
sa kapanunuatan na tulabus amawatan sang kutwa kapanakuto nagupenanggilaan yan agyang kutwa langulangwan apakasubar si iko kaysay sa wallah kaya penaguntamanan yan na masimba niyan sa Allah sa tulabus khalisan mukhlisa mana at tulabus ada sanin-saningan si iko puso yan kudiin yan di ikapanunuatan na si iko Allahu subhanahu wa ta'ala sa manay hati agyang kaya mga pagariatano sisiran na ayamapya na nasira ni pakataros ng tano sisang kaya bendingan tano balasang kano Allah ko di inyo di ka pa makinag pagunutan nyo so mapiyaon kagina ni inirumpa wallahu subhanahu wa ta'ala sang kutuwa katiruyan alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana so miya marate nasiran so mga tawa di lang di pa makinagan so katiru na ayap pagunutan nila nun nagyang kutuwa mapiyaon na ipilakiran sumarataon balasang kanu Allah katiagyan kaya guru tanu na naayatan paman pamakinagan mindudro kanu siya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mga bangsa misisag yang kaya duwara nang malana sa mga bangsami tumatanding pamakingan sisang kaya programa tano iradatara yalong na Khamis pupumangin tano ko Allah Ta'ala ayat na kailatan si benar na benar na riskian tanun yan sa kinggulalan tanun na pupumangin tanong si Allah Ta'ala ay kailatan si ribat na titud na ribat na riskian tanong Allah sa kapananggilay tanurun Mangarip na Allah Ta'ala nuwayad na ditano di pagusin nagyang kaya paratyasik wallah nagugyang kaya kapananggila isiku surang ayan managyang kaya kapanakuto ada taragyang kaya mialoy ang kaya sa kumagurutan wa kaya pakipananggilay wallahu ta'ala ko kaya liyan yan na kaya liyan Nabi sallallahu alaihi wasallam magyang kaya kapanakuto kaya bumanayip sugu ko mga nabi bumanayip sugu ko mga nabi na giyang kaya dua sa bupiyadid na perat yung kupagtaw bupiyadid na perat yung ko mga kaumiran ko kataling umayra na mga pagtaw seko kigagar na biran sangkut wa kaludan o kapanakuto na itataros siran din ang kutwa panagunta maniran bupya panag yung kutwa na biya pagkataling umasang kutwa pagtaw niya na maada ko kalamalama o parateya sa si imatatagu si ko kaludan o kapanakuto na apya pa na aya pagkumaniyang kiran na dimapya kambarang-barangad na ikidiran si kunabiran kaad na nabi ayam anan yan na bedin na ayam anan yan na gibas o pagtaw niyan kali penang kaya mga pagaritan mga tablig asukon sa Zakaria nagibas ang kutwa kayo anong ko mga nabi bedin na pembunuah waya maanan yan na pagtaw niyan na ayaboy pendulo niran ng kutwa kasabuti kumaanaw titwa parate si ko Allah na uyang kutwa kapananggilay si ko ay man nakapanakoto na minsan pa no pa man nagyuti mambabetado na biyo di mapya kaya paka bulusaw no pagtaw niyan na dira nakiganaka katawan ng kutwa mga nabi arumbu matatagu rumbu mapapadalam so kamapian yan ko kapanggalbakan yan nun na guron mapapadalam so kamapian no pagtaw niyan ko kaparateran si isang kutwa minit taling uma mga nabi Wah, minit taling umong mga nabi. Yuti sabab paswallah na pitruya na walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula
Ani abudullah wajtanibut tagut. Ayabu manati wallah ay pasuwami. Si kumani pagtaw sa sugu. Ayabu manati wallah. Sabihin sa benar ayabu manati wallah. Ay pasuwami si kumani pagtaw sa sugu. Ani abudullah. Nagyang kaya siwusang kaya pagtaw na ayabu patirunian. Na ani abudullah. Mga tawakan, mga kaumakan na parati aniyus wallah. Wajtanibut tagut na pananggili inyo. Agyang kaya ayam anan yan na tagut. Managi na so kapan ako to. Nagito'y sa bapa, may panutulong Nabi sallallahu alaihi wasallam at na mga Nabi. At pangatali masisa alungan na mo rin ayam anan yan. Na ayabuha ayam anan yan na merat teon na dua kataw. At na Nabi ayabu merat teon na sasakataw, talo kataw, damapira kataw. Nadang panakato na Nabi. Ayam anan yan na did na bon merat tiya. Did na bon merat tiya siya pagtaw niyan. Nagyang kaya mga Nabi. Ayam anan yan na ayam anan yan na did na merat tiyong ko pagtaw niyan. Nabayam ito turuto na sunabi na ribat. Baribat sunabi yung yakataling makagida bon merat tiya. Kaya na mga pagtaw pa makabenarati ng kaya panulunyo. Datara si isag yung kaya masa. Aw benaragi yung kaya panulunyo na inwad ibar kanu peratiya. Kana manubaya manan yan na besok apeter ko benar na baya warano benar na andud di katuron na meratiya sa mga tao di. Kaya penasun na hirapaya kun sebenar na ayat na kadakalan na sengka. Way, sengkas sa mga tao. Sengkas sa mga tao. Ka waran dunaya. So pagunot si kubenar na sabusay kalimu wallah. Kaya nakadak lang ko mga tao na ayam anan yan na disiram peratya wa qalilum min ibadiyas syakur. Kasaya na tigwallah amay to si kumawari punakan at terima si kubenar. Pinalamat ko kaya na ganyan si ayam anan yan na benar. Gimana kaya di tanong digang galaba kasi isag yang kaya tauhid. Si isag yang kaya kapakay si isa si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Nawiyang kaya kapanang gilay. Sang kaya kapanakotunak. Kanabaya tuntutar katano Allah. Na yamanan yan na. Antunay miya praradtano. Kaya tuntutan katano Allah. Na ay taman. Kaya panaguntaman tano. Si ku di tanong di kang galaba ka kumaanaw tauhid. Na gusto ayamanan yan na kapanang gilay si ku kapanakoto. Maharipun Allah ta'ala. Inot tanong pugusaya. Nakagigipon betul na wagamatan agama Islam sa ahamul muhimmat. At timunso ayamanan yan na pinaka-importante. Timunso langwan asya pinaka-importante kuwagama. Na matimuso pinaka-importante pumagusay na kuwagama. Na pumilihan po man na ayabu miya piliyon nagyang kaya ayamanan yan na tauhid. Way. Tauhid. Way. Ay bumiyat pilyo na pinaka-importante yung pugusin. Nagyang kaya ayam anan yan na kapak ayam mo yan o titwa tawhidul uluhiyah. Yang kaya kapak ay sisa si ku ayam anan yan na Allah subhanahu wa ta'ala si ku ayam anan yan na kabubaliw niyan. Kabubaliw niyan na ilah. Kabubaliw niyan na ayam anan yan na ma'abud. Adi panunwatan as kanina Rabbul Alam. Inutwari mga pagariya. Inugi pinaka-importante yung pugusin. Agyang kaya ayamanan yan na tawhid. Namiyali tanong si sagyang kutwa kagagawi. Mamatay tanong. Mamatay sa mga tao. Mamatay sa mga tao. Nakatulubagi sa pagtaw si isa alungan na mori. Katulubagi sa pagtaw si isa alungan na mori. Baganero na mga tao. Na humul muwahidun. هم المؤمنون الموحدون الذين ماتوا على التوحيد Bagaimana mga tao may maratya Nagyang kuto mga tao ayamanan yan na biyak kay sisiran ahlut tauhid pinggalbakiran sumayamanan yan na kapakay sisa siku Allah subhanahu wa ta'ala Wamatu ala tawbah na miyamatay sila ng mga tawayan na piyamakatawbat Allah subhanahu wa ta'ala. Piyamakatawbat Allah subhanahu wa ta'ala walaysa indahum dhunub
nagugyang kaya mga tao na pumatay na dabayran ayam anan yan na dusa. Way, dabayran dusa. Ikadua mga tao pangatali masisa luwa na muri na humul mu'minun al-muwahhidun. Wamatu wa indahum kabair. Mga tao mambuam ya maratya na sipatiran na piyak ay sisiran sa Allah. Padasiran ko mga tao ahlu tawhid. Mga tao pinggalabakiran so kapak ay sisa si ko Allah subhanahu wa ta'ala dirang panakutun sa Allah sa may takabu. Ngayon nagyang kaya mga tao na pumatay siran na anadiran mataubat ang mga duseran na may praraksiran ang kutwa duseran ko kapakumeran sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatula mga tao pagkataling masisa lungan na mori na humul musyrikun alladhina matu ala shirk al-akbar aw irtaddu ala al-islam ba'da islamihim. Ikatlo mga tao pagkatali mo masisa lungan na mori nagina sa mga tao mga musyrikun. Mga tao ini panakutwiran sa Allah subhanahu wa ta'ala na kapantangan silang panakapatay na sisisiran sang kutwak kalamalama akapanakuto. Uri na mga tao murtad sila na tigu Allah tigu ahlus sunnah wal jamaah para panarima wa ahlus sunnah wal jamaah. Mga tao pumatay sila murtad sila may mga wasilan sa Islam ba'da islamihim ko urian ayamanan yan na kabaliran ayamanan yan na mga Muslim. Nagyang kay mga tao at talubagi ang mga tao si Isa Nuwa Namori na ang tunay mapanggulaw lang kay mga tao si Isa Nuwa Namori. Na paganero ng kay mga tao. Paganero ng kay mga tao ang mga mu'minun, al-muwahhidun. Miyamaratya piyak kay si Isa Allah subhanahu wa ta'ala kulang wantaman adapat pakay si Isa nusu Allah subhanahu wa ta'ala. Dataro ka pakay si Isa si kuwalla ko kababali ni na Rabb. Oy. Nagyang kaya kababali Allah subhanahu wa ta'ala Rabb nandudun sa ayamanan yan na ayamanan na hukum gyang kaya hukuman ayam mo patut ayamanan yan na pumakahalal na pumakaharam na su Allah subhanahu wa ta'ala na pagkaisisan su Allah subhanahu wa ta'ala mana si ko ayamanan yan nakapurinta si ko ayamanan yan nakapurinta na dinun misa ko to su Allah subhanahu wa ta'ala pagkaisisan su Allah si ko simba mana su ayamanan yan nakapuswus wa taon si ko mga simba si ko wala na kailangan na dinun misa ko to su Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kaya mga tao na pumatay wamatu ala tauba na kapantangan silang ayamanan niya nakapatay walay sa indahum dhunub na udabayran mga dusa nagyang kay mga tao na humul ladhina yadkhuluna aljannata bila hisabin wala adab mga tawaya pumakasul ko surga sa did na ayamanan niya nakapamagitong nagudid na ayamanan niya nasiksa. Uy ino to pumakasul ko surga na kagya mga tao apyak kay sisiran su Allah subhanahu wa ta'ala si kulang wantaman adapat apyak kay sisiran su Allah subhanahu wa ta'ala na pumatay silan na makatubat silang ku Allah pumatay silan na dabayran mitatalo na dusa nagito mambuy sabab apakasulun silan wallah si kusurga sadad na ayamanan yan nakapamagitong nagudad na ayamanan yan nasiksa. Ikadua ka grupo mga tao pakataling masalungan na mori na humul mu'minun al-muwahhidun yamarat mambu nagupakay si isa nila su Allah subhanahu wa ta'ala uwid na pumatay ang mga tawaya wamatu wa indahum kabair na kapantag na kapatay yung kaya mga tao na adumbudin amit taluniran ang mga laadusa nagyang kaya mga tao na inqasamu ala qisbain na kabagi silang paman sa dubagi kapkasabuton si kumakatir Nabi sallallahu alaihi wasallam giyang kaya mga tao na kudu silang bagi akasabut sang kutwa katru nabiya ayaman na insya'a ghafar wa insya'a adhab o kabaya wallah yang kataw apya kay sisa niya suwalla mapaparat niya apya kay sisa niya suwalla at namitatalo niya na dusa ko uriano kapatid niyan na ukabayaw Allah subhanahu wa ta'ala na rilaan yan na upman ukabayaw Allah na pakisiksaw Allah subhanahu wa ta'ala ayaman na ini mga pagarya nagyang kaya niya marat niya pumatid na mga dusiran adiran matawbat si kwalla na ugid adiran misa kutus wallah sa may takabu
na ayamanan yan na isang kagrupo na pumatay pa na adda mga duseran na freelanceran pa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Freelanceran ng Allah subhanahu wa ta'ala na itapis siran pa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa isang kutwa pag na grupo may maratya pumatay may makatawbat si wallah li hikmatin yaraha Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab ko umaman apikilay wallah yung kutwa kalay nilimu si ayamanan yan na mga urip pa niyan. Way, mga urip pa niyan. Amanan yan na mga tao, katayo kay importante yung kapakay sa isa wallah. Ayamanan yan, napakataling masalungan na mauriyang kutwa tao, ang mapaparatiya piya kay sa isa niyan wallah. Na ubid na ad na mga dusan yan, adon yan matawbat si wallah, na sabab sa piya kay sa isa niyan si wallah, na adon pa na mga tao, April ang panwallah sa isa nungan na mauri, sang kutwa mitettalon niya na dusa, na itupi panwallah, sang kutwa pag na grupo, pakasul kusurga, sa bila hisabin wala adab adad na ayamanan yan na kapamaitong nagudad na ayamanan yan na siksa. Na ikadwa ka grupo sang kaya mga tao ayamanan yan na pakay si isa niyan swalla na ugid na ad na mitatanong niya dusa na mga tawaya ayamanan yan na titay sa sirat na ad na mga tao pagkalibri sang kutwa sirat na ad na mga tao ayamanan yan ad na mga tao ay mapanggulolan yan ako kapunutulo ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na kasadang ang kutwa kalalib. Way, sang kota ketro nabi afanajim muslim wa minhum man takhtifuhumul kalalib wa makdusun fi nari jahannam. Ayawana agyang kaya katro nabi sallallahu alaihi wasallam na adna sang kaya may maratya pumatay na mga dusan yan na si isang kutwa katitiran sa sirat na minhum man yusallim adna mga tao ayamanan yan na pakatitay sang kutwa sirat adna mga tao pakatitay sa sirat adun paman sang kutwa titay sa sirat kesadang ang kutwa ayamanan yan na kalali putaw adna ayamanan yan na sadang yan wa makdusun na makarus sa kanyan wa makdusun wayanju na makalibrip man ayamanan yan na kurasara sa isang kutwa katitin niya sa sirat wa minhum wa makdusun fi nari jahannam na adun pa man ang mga tao at kasanggot sa kanya ng kutwa kalalib na ipalantigin si kunaraka jahannam na makararaka nagyutos sumya maratya piyak ay si isa niyan wallah ugid na ayamanan yan na miyatay na ad na mga dusan yan na darilay wallah si isa anungan namuri ka ayamanan yan na itinayan undo ng kutwa siksa yan na ayamanan yan na makanaraka na amay ka mas pasadang kutwa timpo niyang kunaraka jahannam na ayamanan yan na makasulko surga sa sabab kulim wallah na gusto syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ikatlo ka grupo mga tao. Ikatlo ka grupo al-qismu thalith. Aya ikatlo ka grupo mga tao at pagkataling masalungan na mori na humul musyrikun. Yung kaya mga tao mga musyrik ini panakutulan sa Allah subhanahu wa ta'ala wa matu ala syirkil akbar na kepantagan sila nakapateri mga pagariya na si isiran matatagu ko kalamalama akapanakutwa mala kalamalama akapanakutwa mala na si isang kutwa katataguran sang kutwa kalamalama ayaman na akapanakutwa mala aw irtaddu anil islam ba'da islami udi aw irtadda anil islam ba'da islami udi nang kaya mga tawa putay na mimurtad silan miyawas silang ku islam ko Urian no kabubaliran ang mga muslim. Si ibutsin na mga muslim ayamanan yan na magawa si kuyamanan yan murtad magawa si ku kabubaliran yan ayamanan yan na mga muslim. Kabubaliran yan ang muslim. Na ayawidakal siya na ad na mga tao paparatian yan ang muslim sa kanya na din yan magagdam na ayamanan yan na din yan magagdam na maadas kanyan ko kalamalama o islam. Nagyan kaya mga tao mga musyrik kepantagan sila nakapatay mapapalam sila sang kutwa kapanakutwa mala na fahaula la yujawizuna ala sirat na di din kailangan ubas sila ayamanan yan na pagkatitasi sirat wa innahum yukhsharuna ila nar khalidina fiha abadal abad. Diyan kay mga tao na di na kailangan ubas sila ayamanan yan na makaripag di na kailangan ubas sila makaripag si kusirat kaya mapanggulolera si isa nung anamori na yuksharuna ilan na timun siran si kunaraka khalidina fiha na kakalasiran kunaraka abadal abad sa ayamanan yan na tanit tiyasa iti katibulian tanit tiyasa sama na rin mga pagariya na giyang kaya ayamanan yan na
tauhid giyang kaya kapakai sisa si kuala na tantud na importante ku manusia kaupun kapan tagis manusia ayam anan yan napakai sisa niyan so Allah subhanahu wa ta'ala nabupya panamatay adna dusan yan namiyak kalalapan inam yan si kulim o Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kaya kapan ako tuwari mga pagriya yang kaya kapan ako tuwari mga pagriya na tantud na ya piligro kaupun kapan tagi akapatay sa manusia Upia kapan puno kapan tagi sa manusia ay pesakot niya swalla akya sabutan niya ng kutwa gelebak nakapan ako to na doon yan utugnak yang kutwa kapan ako to kakya marat tabatan uli na aya doon yan kagnak isang kutwa kapan ako to na ayam anan yan nakakikibran uli nakatataguan sa dengke na tantud na ayam anan yan na piligro mga tao tantud na piligro mga tao agyang kaya tao apetay ayam anan yan na sisi ko ayam anan yan nakalamalama kapan ako to na ayam paganaya kapipiligro niyan Nadin pakataubatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ini pagaliron. Inna Allah la yaghfiru ay yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Matanas wallah na din yan iprila. Suwaya mana niyan nakipanakutunun. Wa yaghfiru ma duna dhalik. Na iprila wallah. So salako sang kana nakapanakutwa sa siku tawa yaman nakabe. Ikadua rin mga pagariya. Akapipiligro wag yung kaya kapanakuto. na a'malul musyrik batila wa in kanat amthal al-jibal nasu ayam anan yan na di mapagaman utaw amatatagu si ku kalamalama o kapanakutwa mala nasu lang wanu amal yan na diterima nu Allah subhanahu wa ta'ala sabab piyapan ayabun talang kutwa ayam anan yan na may pagamalian akala may pagamalian nandidatar kala ayam anan yan na mga palaw na ayam anan yan na din balasan ng Allah kabudin ayam anan yan na pagsiksa ng Allah subhanahu wa ta'ala na ini ba na pananan ng Allah sa Quran sang kutaket tiruan yan nun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala in asyrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna minal khasirin upama ya Rasulullah kaysa kutungkas Allah subhanahu wa ta'ala la yahbatanna amaluk na may lang ilang din natigo Allah subhanahu wa ta'ala may lang ilang din natigo Allah subhanahu wa ta'ala so amal ka wala takunanna minal khasirin na siguro dun akabaloy ka apad ko mga tao ayam anan yan na pumakanaraka ikadwa katiro Allah subhanahu wa ta'ala na perkiinam wallah ko mga tao amya magamal sa mga pipya may magamal sa mga pipya pikilikiran ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kuto amaliran sa anong anamuri may makalan didatar kalaw-palaw ubi nakagipo pa na kutuiran sa wallah na sindigong kiran wallah ang kuto amaliran imbalas wallah sang kuto amaliran na uriyan o kailiranon na tunag ng Allah subhanahu wa ta'ala wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura na palad na mikran natigo Allah subhanahu wa ta'ala ngayon amyang gulbakiran amal na oriano kailirang kumyang kelebekiran amal an nadatar kalau palaw faj'alnahu haba'an manthura na baliw na miyattig wallah subhanahu wa ta'ala ako po nga ayam anan yan na may papayapat ayam anan yan na did nakapanggunaan nun taw did na ayam ay nakapanggunaan nun taw wah ikatalwari mga pagriya akapipiligro agyang kayakapan ako tuwari mga pagriya na ayam anan yan na al-khulud finnar ng kutwa kaketatap ang kutwa tao si kunaraka dyan nagiging mga pagribidah kalatan sang keditan di kapaginataw na sumiyabal sa wagamatan wagam Islam miyabal sa Quran ayamanan yan nakapanakutong na kailangan nakapananggilan tanong na sumiyabal sa Quran nagumiyabal sa Nabi sallallahu alaihi wasallam kasama pa na sa kapakay sa isa ko Allah subhanahu wa ta'ala na kailangan na rin mga pagariya na mapanggalaba katanwaya katantwa makampat sa ayamanan yan nakapapaginatawtan nagyang kaya iman giyang kaya paratya si kwalla giyang kaya kapakay si isa si kwalla na yakaturiyak niya Sheikh bin Baz na min muqtada al-iman billahi subhanahu wa ta'ala huwa al-khudu li hukmi Allah subhanahu wa ta'ala napad makikinanglan o tauhid makikinanglan o paratya si kwalla si kumana o tauhid na sakan yan so ayamanan yan na al-khudu li hukmi Allah subhanahu wa ta'ala na sukat papay na gusto kasulindir si kukumano Allah subhanahu wa ta'ala ama naginan sa Quran na gusto sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam nagiri mga pagariya inutan waya pagpakaraya gari mga pagariya ka iliyan tanong si ko pagtaw tanong na dinan magagdam na ayamanan yan na may susumakasiran may gagarnubad sila si isagyang kaya ayamanan yan nakapanakutwa mala aginan sa al-luhuk
bil musyrikin. So katapi o mga Muslim, siya ko di ka perintah wayamanan yan na mga musyrik. So katapi o mga Muslim, siya ko di ayamanan yan na di ka perintah o mga musyrik. Aginan so ayamanan yan na miyaluitan wa hadith akatiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apiano tuliya kini Ibnu Majah, agusya kini Abu Daud, amyaka pong kaya kini Thawban, maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apitru yan. Pitru yan. Amadakala katataguan siya mga kitab agiyang kaya hadith. Way. Apitru Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna mimma atakhawwafu ala ummati a'immatan mudillin. Matanati Nabi ya pedesap ipagawang kawanakan ng mga umatakan. Nagyang kaya ng kaya a'immatan mudillin. Nagyang kaya a'immah na inusiru niya kini Sheikh Abdurrahman bin Hasan. Benda penemiyaw na mufti sa Al-Mamlakatul Arabiyya As-Saudiyah na tiyan ayam anan yan nagyang kaya a'immatan mudillin, mga a'imma pumakadedig ko to, mga a'imma pumakadedig na humul umara wal ulama wal ubbad ginan so mga uluan na budi pakadedig agiyang kaya uluan ako makapatsang kaya parinta ayam anan yan na parinta agiyang kaya Pilipinas na budi pumakadedig ang mga tawag yung kaya kumakapaton ang mga tao ang mga musyrik. Nadid na ba siya yung niya nasangkan sa giyang kaya mga tao na pumakadudugag yung kaya mga tao. Wala ulama! At kinya Sheikh Abdurrahman bin Hasan na mga tawad na mga sabutyang kwagama na pumakadudug. Uy, pumakadudug. Adin siya mga tao. Apitro Nabi sallallahu alaihi wasallam akudeng ko mga umatian. Ang mga tawad na sabutyang ko mga agama na kududug yung binso pagtaw sabab sa giyong kutwa sabutyan. Dalla wa adalla. Kinidig yung kaya tawad na sabuti ang kwagama na kung pakanidig ag yung kutwa ayaman niya nakapusaran niya sa isang kutwa ilmu yan. Wal ubad na mga tawa ayaman niya na mga lay paratya si ku Allah mga tawa mga bara simba pakiling ka din amyak kalalay simba si ku Allah subhanahu wa ta'ala wid na ayaman niya na tanto mamimiskin si ku sabut si ku Allah subhanahu wa ta'ala na ayaman niya na kinidig yung panagyang kutwa ayaman na pagtaw. Nagyay sabab mga pagarya ayapiyak ko rin ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na nang kaya dua kapan ako to. Paganeron, nasa ta'budu qabailu min ummati al-awthan. Paganeron at pitero Nabi, na sigurado na tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, akatoon ko pitik kaluksan ko mga umatak. Naman, kabail. Ayap na inusaro Nabi na kabail. Pitik kaluksan ko mga umatakan. So tao, simba sa awthan. Nagyang kay awthan, barangala at tigtano, na mabala ngayon sen. Uwi, nagyay, si sagyang kay masa na may kami akal si isoy ko mga Muslim. Sagyang kay masa. Ikadwa, apitro na biya na malakapan ako to, nasa talhaku kabailu min ummati bil musyrikin na sigurado na tiyo na biya tepi. So pitik kaluksan. Kung mga umatakan bil musyrikin, kung di ka perinta o mga Muslim. Di ka perinta o mga musyrik. Ito bagyang ko takabasatan sa mga Muslim na di ka pakay. Ubas silang di panirun-sirong sa ayamanan yan na parinta asal ako ko parinta o Allah subhanahu wa ta'ala na gusto parinta o Nabi sallallahu alaihi wasallam na kailangan nagyiki ayamanan yan na may wida akal tanong siya ko din galabak siya ko dakwa Islamya amakamuyan agyang kayamanan yan na titto manaw tawhid na ayamanan yan na titto manaw kapanakuto akaan kapanang gilay ayamanan yan na pagtautan sa manari mga pagarya na malum yakate sagyang kaya manan yan na kapkanaganyurakan na tiyak na ayatan man pakumbungan agyang kaysa kumagurutan ayamanan yan na anyan mataroto pagyang kaya oras. Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bang samiseng daranaw tumatandang sa mapya pamamakingan sa isagyang kai mapya kapita-pita tanto masagugud nagu mga ririneg agyang koto miya pamagusay agyang kai mga gurutano kipantag sagyang koto kipanakoton si kukad ng tano Rabbul Alamin. Yung kaya kipanakoton si iku Allah na inutanwaya ang tuniniba na di pa magusaya katanto iya
mala peligro si kwanto ni ba na mga Muslim. Ko kapupugin tawiran ak kababaluiran ang mga Muslim ubat tadilabaw si isagyang kaya masat tanuiman to. Kagyang kaya kipanakoton si iku Allah na mataan a keun teorya ng kutwalangwan amya pasadu Muslim asimba si iku Allah. Kibinasan niya nagyang kutwa miyang gelbak o Muslim ang mga simba si ikukad ng tanwa Rabbul Alamin amay kadinian mataubat agyang kaayaki panakoton si iku Allah. Miyabati agyang kutwa guru tanu kagyang kutwa katiru Allah ami pantag sakya pamagita iwallah si iku Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakya tiru aninuna tigyana la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Watigu wallahu panakotuka hai Muhammad na kebina-binasa din udi na titud na kebinasa agyang kotwa miyang gelebekah na kepedekapan sagyang kotwa mga tao miyang alulugi. Giyuto na nabiyuto na piyakay ng kaukadnan tanwa Rabbul Alamin aya dapat ruh na antunin iba na rililaan. Na ayap na rin sa katanwa yung mga manusia. Ayap na isa katanwa antunin iba na pupugimid sa giyang kaya agama. Kailangan na kataguan tanwa sa antunin iba na rugurugud nagu pamimikiran amalantas. Agyang kaya kipanakoton si iku Allah na titud na iyan tunin iba na kibinasan niya ng kotwa. Galibak, kibinasan niya ng kotwa. Miyapasad manusia asimba si isagyang kaya katataguyan sa dunia. Ay maanan yan na pagkaumas alungan amori. Akipad sagyang kutwa mga tao. Anto ni ba na miyang alulugi. Giyuto'y sabab. Agyang kaya kapupugin tao tanusang kaya masa. Na aya dapat taisi kumya maratiaya na katukawaniran amataan agyang kaya kipanakoton si iku Allah na duwat timanay. Dua susun atantua lumalagi di sagyang kaya masatanwa kailangan namay ng kaum mga Muslim nagyang kotwa kipagpanakoton si iku Allah sang kotwa kapsimbaon ikadua nagyang kotwa kipagpanakotonon sang kotwa parintanian gyang kotwa gubernunian gyang kotwa bitikanian mga pagarya giyanan ikailangan nakatandangan tanu sama pia pamamakinigan kau pamakabat tanudin pekan duda si kumasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nainwayan tu na ibana miyakaw kitsa karumas saya nagyang kaya mga sahaba giyang kaya tu na ibana langwan amyarat tiya si ku Rasulullah kakagiyami pantag sa giyang kotowa ayadin amala amu ayan yan nagyang kotowa parinta na pagalinin sakya pa kataling mo Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang kotowa langwan aparinta makatitindig na aya sabab ada kaparatiag yung kanan ang mga uluan o mga Quraysh mga uluan o mga kuffar na kagisyabutiran amat tanang kaya kaya pakataling mo Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pagutungan yan agyang kotowa mga parinta makatitindig sa isa Makkah. Giyanan mambuy sabab aw man mag-Islam na gede-gede niyak ini Abu Jahl. Ino mga digiyang kaya mag-Islam na malataw si isa Makkah. Na upamak malataw si isa Makkah na pupakay to niyan. Panaroan yan sa limapya. Aya din nanto na diba na matiro yak ini Abu Jahl. Andi manariat tiga ni kakiswaswayo sa giyang kayan taniba na miyakat taling umaapanulun ami bebagu. Kanakyanan ubanan benar. Lagi didun sang kaya kapkilgatan urun sang kaya masatan imanto. Di malilang na ayamat tiruiran. Wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Tiro ng kutwa mga kuffar, giyang kutwa mga kafir, ginanaki ang kanan namin italinguma, o Nabi Tanwa Muhammad, ginanaki at tigin ang kanan, adi pangalawin ng Muhammad, na tituwa kaya na mamaasalo mangkirwa, miya bukibukig. Di man malilang, na tiro rin na in hadha illa asatirul awalin, da kaya tigin at tutulan niya kaya nan, inun tanakapamungaw si ikumiyang una.
Aya mana niyan nagyangkot to mas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyangkot to mga tao apeperatian niran Rasulullah na amay kanto ni bana margen akakigang kung yan ka isa kumala pamilya. Sa giyang kanan adan mamakkah nam barang-barang akatiru apengan gian mipantag sa giyang kutua aya din apagilwinun yakin Abu Jahal nagyang kutua giinian pepakai toon sa Rasulullah diinian di pepakai toon nagyang kutua minit tali umaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amay paman kaya kileon yakin Abu Jahal napad ko mga bababa pamilya udi napad ko mga tao akikawiswisan sa isa Makkah naringas saan yan. Udi, napakaw kita niran saan. Ito ni ba naringas sa sisagyang koto kaya tarimaan yan ko panulun unabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanudan tanwak yung mga pagarya. Kaso Ammar ibn Yasirin radiyallahu anhu. Napirat yan sa Rasulullah. Nasipan siyama yan. Napirat yan sa Rasulullah. Nasipan si ina yan. Napirat yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasudun sukiyato kayrun yakini Abu Jahal ay ni betulun Rasulullah na Fir'aun hadhihi al-ummah ayako na Fir'aun si isagyang kaya pagtaw na siya kini Abu Jahal nasiyungan na nagyang kaya sa kapamilya na iniliw niya silang sa disyerto na inagagyan silang sangkot patitud na miyak kayaw-yawan to ni ba namasa giyang kanan na yung damang Arab mga pagarya na sumiyak asungon nakatawa nira na giyang kanan akayaw agyang kanan adisyerto nanasiksaan siran o Abu Jahal na gusto mga padiyan Anthony ba na mga nakuda si ko mga kufar sa taman sa Anthony ni ba na kagidin kumati diran isulindir ang kotwa kaya parateran si ko nabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na binu yakini Abu Jahal agiyang kaya amma yakini Ammar as Yasir sa taman sa biyang kawan yampan si Anthony ba na ina Ammar aso Sumayyah aginan ipagampaganay amya syahid si kwanto ni ba na agamat tanu agama Islam napimbalingan na niyan siya kini Ammar na di malilang na pagdagan niyan sa wator agyang kayararbiyan na dipman malilang na anto ni ba na pranagnian sa pitiru yanun ala natrukuka hatta tasubba Muhammadan di miskad na tigan genekan sumiksa taman sa dingka pamanintaan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o di tigyan na tiro na kasangkaya mga barahalami siya kini Lata wal Uzza sa pamantug na kasamapya bantu-bantugan ka tigyan ng kaya mga barahalami way siya kini Lata wal Uzza ka genekan na miska sumiksa namiyat tegel so Ammar kakagis kanina titu-tituan to ni ba na kasasakitan sa giyang kotoras dasa malilang na iyang kulasiran ng koto piti barangan ang mga kaywa korma diran di pranag sa likod o di na dasa malilang na ibang kamerano ng koto mga putaw na malakalak so Ammar ibn Yasir sa isa giyang koto anto ni ba na masa sa taman sa Anton ni ba namiyang gulaw na niya na kaya pamanintay niyan si Rasulullah na iya kekuatan sa nandang mga pagarya nagibo kisintaan kasi Rasulullah o ay na ikakapir andi manayaw pa ma iyan to ni ba na din kakakakapir iyan na ni kagud ka nagyang kotwa ma Anton ni ba na pagkariniyag si sagyang kaya agamat tanwa agama Islam giyan na niya sa kekuasan nandang kakagya katawan ng kaya mga kufar agibo kasintaing kasi ko Rasulullah kapapakay to ang kaun na kapakay pakaliw kasi ko agama nasisagyang kaya masatano na madakla mga tao penggiraw matatagal tanwaki matatagal tano udi na giyang kaya masatano at tigyan naman na mitatagal tano sa ginawa tanawa kapapamanga paditano sa giyang kaya kipanakoton ko Allah kung kapang pertano sa giyang kaya parinta demokrasya. Hey, pagarya, kanao ba ka ang kulasya armalay tangkay mga sundero? Oy, kanao ba didang katangkayang kananawalayin ka sa diyung ditiro na o di karidistir o di ka anton ba na pangapadisang kaya politika na bunong kairan. Nagya mga pagarya na biuno siya mayan, taman kina yan na biyang kawan. Oy, na diran din baga na lugar agiyang kaya agama.
Au biran mi panakot to so Anton ibana kadnan tanu rabbul alamin na apyaru siran din miyatai gitu mambu ikiatir onu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala tusyrik billah wa in qutilta au hurriqta ubang kapanakoton swalla atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apya kabiunu apya katigin tiutong oi nagyang kaya masa na titud na yang mga tao diran may inangka na pagpakaliw siran si kwanto ni ba na kalamalama wagamatan wagama Islam kuki pagpanakot to niran si kwanto ni ba na kadnan tanu rabbul alamin may pantagsang kaya parinta miya pakadawan to ni ba na miya nga una mga ulama agyang kaya kipanakot to si ikwallah giyang koto akatunun-tunong giyang koto akapanong bali isa giyang kanan to ni ba na sabir saradapan agu giyang koto apitibarangan apo panakot to ano mga lokstanugwani na miyadaan mga pagariya na iman to na aya malalamba na giyang kaya kipanakot to si ikwallah sa giyang kaya parintan yan gitu ikatir wallah awala yushriku fi hukmihi ahada wala tusyrik fi hukmihi ahada ubang kaatigin panakotton so parinta wallah sa isabu ubang ka panakotton ang kotowa bitikan wallah sa anton iba na isabu giya ang kayanton iba na masatano na inuami anton iba na kirawan tero mga pagariya kauba kalo-kalo na mabalui agyang kaya paratiya tanu si ikwallah at tunabus sir kanyan mabaluy agyang kaya kababaluy tanu mga muslim na silimbutawan tanu si ikukadnan tanu rabbul alamin baluin tanu ang kotwagi tanu kapananuatan na si ikukadnan tanu rabbul alamin di pagkarimbar o di na di pagkaantan iba na pagkaug ang kotwaki panakotton si ir kanyan kukapsimbaon o di nagyang kotwaki perintaan si ir kanyan sa mananan na kaya miyelay tanawang kay Anthony ba na mga sahaba amiyok kita siran sa Anthony ba na kamargnan ko kinibayanan niran si isagiyang kaya agamat tanu agama Islam nagyang kaya kaya pakatalinguman yan si irakat tanu namigay tanu sa lugar bigan tanu sa lugar agyang kaya Anthony ni ba na kababaloy tanu mga muslim so kaketuna tanu ko kamapian tanu kaketunak tanu sang kutwa kapakatitu agyang kaya agamat tanu agama Islam na Anthony ba na piagalangalangan tanu na ayat tanu pianaguntamanan ayat tanu pianamaran nagyang kutwa kabaloy tanu mga muslim Anthony ni ba nami papaparag yung kaya mga ridway kakagya kinawat tanus siran aginawai kinawat tanus siran Anthony ba na bulayok ka duka pila si sagyang kaya kapapagintaw tanu na miya parulit tanu mambuag yung kuto Anthony ni ba na kamarganan ko kapapagintaw na kasiksaan kung dulun-dulunan tanu mga muslim miya din rakat tanu ang kuto kasisiga nagu kakarangit tanwa nagu Anthony ba na katetalik kuda kapunan si sagyang kay Anthony ba na kinipagpadaan tano sagyang kay Anthony ba na mga ridway ko Anthony ba na ginan kapakang gulalan si sagyang kay umandin taluragun na mitaling umarakat tano way nasa katanoy kasosaan Anthony ba na mga muslim ka mga muslimaya ugaid na di pupaparwa ugaid na Anthony ba na di dideng kaya nagu Anthony ba na di itetalik kuda kakagi ayabu apapagapas numan isa na gyang kotoa baya ginawan yan gyang kotoan Anthony ba na kababaliwin yan ay pagpagapas yan nagyang kaiyan to ba na baya ginawan yan nagyanan isabab adin tanwa mga muslim sa katanubu imititipwa sa katanubu yan to ba na minideng kaya kasabab pa din sa giyang kai Anthony ba na kagagang gemir katanwang kaya mga riduay na datanumay ng ka nagitan mi panakot to sukad ng tanwa rabbul alamin sabab san na kepakayan tani ba na malutano betadan sarugurugu dagiyang kaiyam yawlaw da kini Ammar ibn Yasir aw pamakasakan yan na sagiyang kuto masanatan to malubay na kepakayat tigi na magayak wakis sa lugar way sa naino pasi o dia kandi kapamanintaan sa Rasulullah way namiyakat taling umaskan yan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penggurau sang kutwa uriya nagyang kutwa kaya panintainin si Rasulullah na isad nanto na ni ba na miya tiro yanon natigin na Rasulullah na miya binasak wa tigin natigin anto na miya kabinasar ka na kaya sinta anak ng saka tigin manay sa miya taglako
Natigo Rasulullah kay fatajidu kalbak saan di manikiat antunay kiat unang kasang kaya puso ka. Miyunot mga di sang kanan ababay ka kuding karakan di kasintai antawa kay pagkagudi ka. Natigin natitud nanto ni banay pagkagudakan ubakan sa katigin manay kapamanintay. Nagyang kaya masatano na penggiraw tano matatagal tano akna ubat tano tatagla kasakat tano ni tumigil sa ginawa tanwaya na di tano panditiroon na miya tagal tano. Pakamamasay niya Muslim, kasakanin ni patigil sa ginawa niyan. Ini panimo yan sa tamok, udi na langwan taman, ini panimo yan sa pwersa. Kakagya parabu, may kulabad sisagyang kaya anto iba nakapang padiyan sang kaya demokrasya. Nagina ni tanto anto iba na mala peligro. Kakagya kana uba katatagalah na ipandawang katatagalang kasang kaya kapapamang padakaon. Dia mga pagarya agyang kaya kay panakoton si wallah sang kaya parintanian na malagi din nagugyang kotwa kay panakoton nun si Simba. Oy. Isa katiro mga ulama atigyan na al-ishraku billahi fit tashri' kal-ishraki bihi fil ibadah. So atigyan man iso kay panakoton kasi wallah sang kotwa parintanian na lagi din okay panakoton nun sang kotwa kap Simba asir kanian. Sama niya mga bangsami pagpamamakinag na kati miya sampurna agi ang kaya oras miya talingumah agi ang kaya oras agi itano kapakang blablag pagpamangani kamir kanu sa anto ni ba na ampon wanto ni ba na gemisi mandirugod kaya din apapanaguntaman na namin na andaman niya pamay matero Amerikano agi ang kutuwa pakasal wag matan wag ma Islam aw ba kalo-kalo na kapananggilaan tanusang kaya kapapagintaw tanusang kaya dunia kaantano maparuli agyang kotwa kasusuato kadnan tanu Rabbul Alamin lagi din ng kotwa kaya pangalayo agyang kaya guruak na agyang kotwa piklas ya pakatali umasalungan amawri ang mga tawan tanibana pemakanarakaan wallah nasabab sang kotwa kaya pakapanakutwiran kini panakutuniran si kukadnan tanu Rabbul Alamin nagyutoy pagpanamaranami saan demaniyaw pama mabalawi agyang kaya kapsimba atano si wallah isay sa sakanyan nagudid na antoni ba na din antoni ba na batano di manggelebak apapakasubar sa agyang kotwa paratya si kanyan nagugyang kotwa papakasupak sa agyang kotwa kabaya ukadnan tanu Rabbul Alamin pagpanalamat na miskano si sagyang kaya ginur kami sa antoni ba na makampatauras na ay mala nagyang kaya antoni ba na tetandingan si sagyang kaya stasyon tanu antoni ba na chaniltin nagugyang kotwa miya kapamagugup pa apamikiran si sagyang kaya oras tanu balasan siran wallah si sagyang kotwa kapsuportairan na antoni ba na mabaluy agyang kotwa suportairan si sagyang kaya gitano kapamagusya si makapakasal wagamatan wagam Islam mga ko mga papanaditimbangan ako kapakataling matano sa hadapan wallah wa hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.